Teka, tapos ka na bang magbilang? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171,
holen ko. Oo, tignan mo, ayos-ayos. Ba't hindi ka nalito? Kasi tig-10 ako magbilang. Yung mga nabibilang ko, hinihiwalay ko na. Tapos, inaalala ko na lang yung mga huling numero nila. 73? 73 nga ba? Hindi, 66. 66 yung mga puting holen. Tapos, 94 naman yung mga walang kulay sa gitna. At yung pinakamarami naman, yung kay Miss MathTinik. Tapos ko nang bilangin ang mga holen mo. Tapos na po. Ilan po? Ha? Ilan po yan? Ganito karami ang mga holen na nabilang ko. Miss MathTinik, ano pong ibig sabihin yan? Ito ang Chinese numerals ng 215. Oh, Patricia, tapos na ba ang pagbibilang mo? Opo, meron po akong nabilang na 76 na puting holen. Hindi po, 67 na puting holen. Naku po, nakalimutan ko na po kasi po nilito ko ni Charlie. At di bali po, ginupo ko naman po yung mga holen ng tagsa-10. Ulitin ko na lang po yung pagbilang. Sige. Mabuti pang isulat mo lahat para hindi mo makalimutan. Sige po. Ayun! Oh, 375 plus 62. 437! Nabilan natin Oh. lahat ang kanina. Buti na lang, tinuruan tayo ni Miss MathTinik ng iba't ibang mga number patterns. Oh, tulad ng tigli-5, tsaka yung tig-10. Mas mabilis nating nabibilang ang mga bagay kung ginagamitan natin ng number pattern. Tumpak! Isipin mo, Charlie, noong araw, hindi pa marunong magbilang ang mga tao. Kaya ito at ito lang yung mga ginagamit nila. Pero nung magkulang na yung mga daliri nila, na-invento na yung mga numerals. Tsaka iba-ibang numerals ang na-invento nila. Nandiyan ang Indo-Arabic, Roman numerals, tsaka yung Chinese numerals. Numerals o numbers? Numerals po, dahil ang numerals ay simbolo po ng number. Buti na lang na-invento tong numeral. Kundi, hindi po natin mabibilang tong holen ko. Marami pa ibang gamit ang numerals, hindi lang sa pagbibilang ng mga holen mo. Oo, pero huli ko pa rin to. Oo.